Ang lakas ng lindol, yung mga bata pinalabas sa school. Halos tumagal din ang ano, no? Hindi 1 minute naman siguro, mga 1 minute. Ay, mga bata, oh. Naglabas ang mga estudyante. Yung mga estudyante, gawa ng... Ang lakas nun, no? Tsaka hindi, maramdaman mo talagang inano tayo. Ang tubig, naganahan kami ng tubig. Pag message sa kuan, dito rin ko lahat. Saan yung ano? Yung message? to. Ang kulo. Asa ba? Daraan. Expected life shaking. Belt shaking, initial estimate 5.9. magnitude about Wow. 171.5 miles away. Ang lakas. Ang mga estudyante. Napalabas na sila, oh. Yung mga estudyante.